Ngayon ba? Ayan ho, maskati na ang tubig. Kahapon ay Miski malalaki ang alon, papalaot mo kami, magdala ng patukat mga mayat ang isda. Ngayon, ewan, kung may mataba pang isda, ikaw. Kaya ngayon siyang ibubuntok. kahapon ni sa 10 metrong inuro ngayon mahigit na. Bakit? Nasa 15 na yan na. Hindi lang. Oh, naman ay. At taas ang bulkan. Sobrang taas na. Pagsi 50 metros rin. Pero bumaba ang dagat ay. Ano? Napakalaking binaba. Ang ilog iga. Kita ng ano ito eh. Pero yung dinagdag ng ano yun. Pareho ay sa barangay Poblasyon, San Nicolas. Galboruto pa rin.